Hi guys, ito oh. Dami nila oh. Daming bird, wild bird. Yan, 6 PM dito eh. Diyan sila nakatambay oh. Yan, nakatambay sila sa isang tree. Tabi ng bintana namin sa kusina. Yan lang naman sa isang puno sila kayo. Ayan, nagliparan. Ito nilagyan namin ng pagkain dito. Hindi pa sila lumapit. Ito may lumapit ng dalawa oh. Dalawa pa lang lumapit. Ayan na. Unti-unti na sila. Bumalik. Ayan na, nagdatingan na sila. Oh. Hinintay lang nilang may maunang lumapit eh. Ayan. Hapon na dito eh. Maliwanag pa. Kaya pusa namin oh. Gusto niya gusto niyang hawakan yung mga ibon. Dumami na sila. Ayan. Una, kunyari, nagtatago itong pusa na to eh. Tapos biglang susulputay na. Kakatuwa itong pusa na to. Patong-patong sila kasi hindi na sila magkasya eh. Salamat sa panonood. Minsan nag-aano pa dyan o nagsaswimming dyan sa tubig. Init na init. Ayan, dami nila. Hindi ko nakuha. Bigla silang nagliparan eh. Ay, balik na naman.
Kaya isa-isa na naman sila. Balik ulit. Ayan. May ano pa sila, may pagkain pa eh. Nunood naman tong isa, oh. Mahangin na hapon. Ayan, oh. Pero hindi naman masyadong mahangin. Patong-patong. Kukunti na nga lang eh. Ano-ano pa sila. Ayan. Kasi wala na. Wala na pala. Salamat sa panonood. Ayan sila. Ayan sa puno na yan, oh.